Morning Philippines! Good afternoon! Good afternoon mga ka-everything. Good afternoon po sa inyong lahat dyan. At nakapagligo na tayo. Alam nyo ba update? Sinuot ko yung bra at saka panty. Yung binili namin nung nag-shopping kami na Adin, Lloydie, yun. As in guys, look, komportable yung bra na nabili ko. And also, hindi siya matigas, sobrang soft. And also, hindi pinupush yung andito. Sobrang ganda talaga. Sobrang nipis. Hindi siya yung parang pangpalaki ng didi. Hindi siya ganon. At saka yung panty, sobrang nipis. As in, ang soft. As in, basta yun. Maganda siya, review. Ang pinaka bilhin nyo na. Charot. Iba yung tingin sa akin. Tingnan nyo yan. Yung isa dito, sunod ng sunod. Yun, hindi ko alam kung bakit iba yung tingin. Pero, punta lang ako sa taas. I'll be right back. And, walang ganap. It's already 12:30 na. 12:29 yung last kong tingin. Yung kapitbahay namin ba, inisprehan yung andon. Katlo pa talaga tong kapitbahay namin. May party ata. Ngayon yung kapitbahay. And, I notice every time na may party sila, may ulan. Pasensya na guys, madilim. So, yun yung na-obserban ko sa kanila. Every time mag-party sila, no, hindi maganda yung panahon. The last time nag-party sila last year, nag-party sila guys, binagyo, lumipad yung mga tent. So, naawa ko. Yung time na yun na ininbitan nila ako. Mag-apply sana ako guys sa Amazon kasi nag-hiring sila. So, ngayon, mag-apply sana ako pero may nakapag-stop sa akin. At si Tammy, ayaw niya akong basta wag na. Hindi ko naman sinabihan na, hindi naman ako sinabihan natin, wag kang mag-apply, ganun. Pero may rason lang kami kung bakit hindi niya ako patatrabahuin. So, yun, may rason lang. Hindi ko na dapat sabihin. Basta may rason. So, yun. And, katatapos ko lang talagang nag-edit. And also, dahil sa mga hindi ko ito nagawa, na dumarami na siya, guys. So, kailangan ko lang siyang tupiin kasi ang dami. Nakakaloka talaga. So, tupi-tupi time tayo kasi nagtatapok na siya. Parang, hindi ko talaga siya na nakakatakot naman yung damit ni Biana. Nakakatakot. Anyway, so yun siya guys. So, tupiin ko lang ito kasi ang dami na talaga. I-separate ko lang yung dapat ilagay sa taas ng bus, sa taas, sa second floor. Para bago si Tammy uuwi dito, maano ito. Kasi Saturday ngayon, wala ako masyadong ganap. Luto tayo guys. Ay, nasira man yung talong. Ilutuin ko lang itong string beans na kahit Saturday. Pero kailangan ko siyang lutuin na bago masira kasi yan alam nyo na luck. So, magluto tayo kahit sobrang maaga para makakain tayo ng maaga kasi hindi ako kumakain ng lunch. Kaya kumain ako ng pang-umaga. Kumain ako ng breakfast pero 10 o'clock na so kaya hindi ako nag-lunch. And meron tayong mga tomato na nahinog. I-harvest ko lang yung ibang tomato. And yun, hugasan ko lang po ito guys. Yung cucumber ko na pananim doon guys, yung cucumber doon sa garden. Namamatay siya. I think it's time to patay-patay na siya. It's time to patay-patay na talaga. Parang wala na siya. Ito na yung parang end of season na ng cucumber. I think. Kasi wala na talaga. Nag-brown na siya. Kahit paano, kahit palagi ko siyang tinutubigan, namamatay talaga siya. So, yan. And,
Kaya sa tingin ko, yun yung dahilan. End of season. Parang, yun, ilang buwan lang siya, harvest ka. Pero hindi katulad last year, guys. Ang dami kong cucumber talaga. No ending yung cucumber ko last year. Kakaiba yung ano ko ngayon this year. Last year, ang dami kong harvest talaga. I mean, ang pinakadami ko ngayon is yung ano, zucchini. Yung tomato, meron man din. Pero last year, mas marami ako talagang tanim. So, yun siya. Meron pala akong binili na Barrio Fiesta na ginisang bagoong salted shrimp paste. So, ito yung ilalagay ko instead of tinapa, sardines. Ito na lang kasi masarap talaga ito. Pero hindi naman ito hindi ito pakbit. Pero masarap ito pag pakbit. You know? Wala lang akong ampalaya. Next time, gusto kong mag-ampalaya, pero wala talaga. This summer, wala akong nakitang ampalaya. Sukad-sukad. Sukad-sukad. At saka, hanap tayo ng soy. Wala na pala akong soy. And, gusto kong bibili na ng soy. Ilista ko lang yung mga kailangan kong bilhin. Kasi parang, konti na lang yung mga gamit ko dito pang luto. Like, you know, like onion, soy, paminta, ganun. I think meron pa kami paminta. Yan. So, yun, lutuin ko lang to. Ilagay ko itong onion. Usually, garlic yung unahin ko. Pero, yung ibang tagaluto dyan, onion yung inuuna nila. Yun yung hindi ko magets. Pareha lang naman sila, di ba? So, yun. And then, i-open natin itong bagoong. Ay, nako. Gusto kong magpunta sa Filipino store. Sa Filipino store, palagi na lang tayo. Gusto kong magpunta sa Fresh Market. Wow, ang bango. Grabe, ang bango. Grabe. Grabe. Yung bango ba? Like, naglalaway ka sa bango. Ang bango. Sarap yan sa ano? Masarap nga yan sa ano ba? Sa manggang hilaw. Ay, nako. Ilagay ko na si garlic. Ay, bakit good town? Bakit good town hindi ilagay? Diyan lang eh. Yung talong ko, hindi ko pa hinarvest. Kasi marami-rami doon. Pero maliliit pa sila. So, ang pinakamarami dito is yung string beans. Kasi natibo. Kung sa Bisaya pa natibo. Nabuo lahat. Nabuo. Basta nagsama-sama na lahat yung mga hinarvest ko last week hanggang ngayon. Yung kahapon. The other day. Kahapon na yun. Ito yung mga sangkap ko, guys. Ito yung mga ilalagay ko. And then, zucchini. And then yan. Ilagay na natin si kamatis galing sa garden. Sayang, konti lang yung tomato nilagay ko. May naririnig ako. Ang bango nito, grabe. Yun, tama naman. Promise. Iba yung sarap niya. Iba yung sarap niya. Ilagay ko na si zucchini, guys. Para talagang isahan na. Parang pakbit na, parang hindi. Kulang na lang nito ang palaya at okra. At saka kunin natin yung zucchini. Ihiwalay. Diba? O, diba? Sikat na sikat ngayon si Queen Inot. Sikat na sikat yung isang online seller. Kain po tayo, guys. Kain tayo eh. Ito yung ulam na galing sa garden. Puro gulay. Lahat itong gulay.
Galing ito sa garden. Look, ang dami, diba? Ang daming string beans kung na-harvest kasi. So, ito yung ulam natin galing sa garden. Fresh, galing sa garden. And, meron tayong shrimp. Ito yung niluto ko para kay Tami. Pero, hindi niya tinapos. So, kainin natin kasi seafood, no? Baka masira ito. Hindi na kinakain. So, kainin natin. Masarap talaga. Basta seafood. Ang sarap ng gulay. Nilagyan ko siya ng ano, Barrio Fiesta na bagoong. Sarap eh. Iba yung sarap basta may bagoong. Anong ano nyo guys, hapunan or for example, umaga. Anong umaga ito nyo makita ba? Pag-upload kami ito. So, anong ano nyo, breakfast ninyo dyan? Makain ba kayo dyan? Masarap kayo din. Yung alam mo na ikaw yung nagtanim. Sarap. Sarap. Well, Rox, I know you ate your din. I know you did. Bawal yung diet sa akin, guys, kasi hindi talaga mapigilan yung rice, yung mga kain-kain na rice. Hindi mapigilan. Ano tong movie na pinapanood ko? Hindi ko alam yung title. Ang pinapangarap ko this coming winter is mag-garden sa basement. Magastos siya, pero yung sa akin is ano lang. Itatry ko muna kung kaya ba. Yeah. Kasi pag winter talaga walang kahit ano sa labas kasi mamamatay talaga. So gusto kong sa basement. So ngayon nag-start na akong nag-order sa Amazon yung kung ano yung dapat bilhin. Kasi gusto kong tubig. Okay, tubig. Ano ito guys? Ambitious ba? Tubig yung gamitin natin sa ibang plant. Ang sa iba naman is lupa. Sarap. Pinapanood ko itong movie na ito. Katawa. Okay guys. I-enjoy ko na lang itong kain natin. And sana nag-enjoy din kayo sa mga kinakain nyo dyan. Kasi ako, mag-enjoy talaga ako sa gulay. At saka sa shrimp. Ang sarap ng gulay talaga. Grabe. Ano kita-kits tayo sa mga susunod na video ha. Kita-kits. Bye muna guys. Enjoy muna ako. It's a relief for me kasi kausap ko yung kapatid ko, yung paa ko na naman sumakit. Kausap ko yung kapatid ko. So, tawag ako ng tawag. Pinagalitan ko pa kasi tawag ako ng tawag, hindi sumasagot itong mga kigwa. Ito yung mga problema sa Pinas. Hindi sumasagot pag ano. So, yun, it's a relief kasi, it's not a relief kasi it's something na ano pa rin. Yung papa ko, matagal na palang hindi nakaihi, Ginoo ko. Mga ilang days na, sakit daw ihi, and then hanggang sumakit yung dito niya, kidney. Alam nyo naman, yung kidney, namumuo, ang bato, mahirap umihi. So, ngayon, mahirap umihi. So, UTI. So, nagka-UTI siya, pero for sure, kidney yan dahilan talaga. So, sabi ko sa kanya, sabi pa ni Inday, yung papa ko daw, hindi mahilig uminom ng tubig. Kape. Sabi ko, dapat tubig. Coconut, nasa Pilipinas kayo, dapat talagang iinom kayo ng coconut water. Kasi, diba, nasa Pilipinas na kayo, meron na kayo, pwede kayo kumuha ng mga lubid dyan sa niyog. Ito talagang, sabi ko, oh my God. I-admit sana daw siya. Sabi ng kapatid ko. I-admit, pero ayaw ni Papa. papa, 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 papa,
So, ayaw nung pa-admit. So, binigyan siya ng resita. So ngayon, tatawag ako mamaya kasi nagsimba sila. So, tatawag ako mamaya, nasabihan na na dapat tubig umaga tubig, and then before, bahalang magkape kayo, basta inom kayo ng tubig ng 2 baso sa umaga. Sabihan ka talaga yung papa ko. Kung gusto mong ma-okay yung mo. At yan, alam nyo naman, kapag hindi, katulad kay Tami, kidney, di ba? Ayaw ni Tami umihi, masakit tumayo, kasi dito, gano'n, dubli-dubli na sakit ni Tami sa kidney at likod. So, kaya, tubig lang ng tubig, umaga. Ginoo ko ni mga pamilya na nga gahig ulo. At saka mayroon pang dyan, mayroon pang mga buko. Tubig ng buko, di ba? So, ginoo ko, kayong nasa Pilipinas, dapat inom kayo ng tubig. Lalo na mainit na panahon, tubig kayo ng tubig. Umaga talaga, before kayo. Ako ganito, nasanay ako na tubig yung iniinom ko every morning. Kasi, iwan ko, basta, yun, maganda sa katawan. Yung sakit ng ulo ko, nawawala. Masakit lang yung ulo ko kapag nakaganon ako sa cellphone at laptop palagi. So, at least umuwi yung papa ko. And then yung ay nakaihi na daw kasi as in suka siya ng suka sa sakit dito. Hindi siya makakain. Ang sakit daw. So, ngayon, binigyan siya ng resita. Ay, nakauwi siya at saka alam na anong problema. And then, alam nyo naman kapag UTI, ayaw umihi, sakit umihi. Yung kidney talaga, guys, as in, yun yung yung kidney. Sabi ko sa kanila, kausapin ko talaga yung papa ko mamaya. Matigas din yung ulo. Mahirapan, guys, kasi ang magagawa lang natin, sabihan. Pagsabihan ba na ganito dapat gawin? Ang sila naman dapat gumawa, wala tayo doon. So, sila dapat gumawa kung ano yung dapat gawin. Sila na yung dapat uminom, hindi na natin ibibi pa. Mga may edad na, kaya nga magulang natin, di ba? Kapatid. Maganda talaga sa katawan yung tubig, guys. Umaga, guys, bago magkape. Ganyan, bago magkape. Okay, salamat sa mga viewers. Salamat sa inyo po. Pasalamat ako sa inyo. May mga loyal viewers po ako dito. So, thank you guys so much for supporting and for watching the video. Salamat. I-end ko na tong vlog, guys, kasi kausapin ko si Tami. Kasi yung pamilya ko, yung kapitbahay pa yung nag-udyok ng papa at mama ko. Kasi si papa ayaw sana magpa-check up. So ngayon, sabi papa, utangin kita ng pera. So pinautang ng kapitbahay daw. So wala atang mga pera din. Bago ba, nagpadala ako ng pera sa bugas, may pera konti. Sabi ko, dapat kayo, marunong kayo kahit kaunting tigom, kaunting lagay ng pera doon sa taguan, itago. Wala talaga, guys. So parang wala talaga. So, yung mga tao na hindi mahilig mag-ipon, yun yung parents ko, hindi sila mahilig mag-ipon. Yun, kasi nakasanayan sa bukirin pag may pira gastos, gano'n. Yung mga mahirap, di ba, yung sa bukirin, pira dumating, gastos, palit bugas, palit dito. Sabi ko, kapag magpadala ako, sabi ko, may sobra naman. Ninyo, i-keep ba? For sus, wala daw ta. So, ngayon, pinautang daw ng kapitbahay, kaya na ihi mo na ako, guys. Yun, salamat po sa inyong mga kamaayo. So yun, guys, thank you guys so much for watching. My little Timmy is here, look. Ito yung pinakaunang bigay ni Tami. But anyway, so pasalamat ako sa inyo, guys, sa panunood all the time, sa mga silent viewer natin dyan, at saka matagal na dito sa channel natin. Thank you. I really appreciate sa time ninyo, and I will see you guys tomorrow. And yun, bukas tatawag ako. So that means bukas, that means mamayang gabi doon sa Pinas. Kapag bukas dito, mamayang gabi, same day lang doon. But anyway, so bye guys.